Alo, alo, alo. Oh, oy, oy, oy. Alo. Wala, nakakuha sa iwan mga choy. Ang Ito na ulit tayo sa panibagong fishing adventures. Samahan nyo ulit ako mga kachoy. Ito tayo ng bilangunan mga kachoy. Bilangunan tayo. Punta natin si yung batang si Ivan. May barangay Itan. Barangay Itan pala. Yung batang kasama natin dati. Bibigyan natin ng fishing fishing rod mga kachoy. Bigyan natin siya ng pamingwit. Siyempre sama natin yung fisheries. Good morning, good morning. Binabay. Put, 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 put. No, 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 no. Tama-tama ito mga kasi mulan. Sana mulan rin doon. Sabay dinangunan para maganda yung kagatan. Napuntang barangay Ithan. Okay. So siguro puntahan natin yung barangay Kalinawan doon sunod. Lo, saan na to? 1 hour later. Yun mga kachoy, dito tayo sa may barangay Pila to boss na. Barangay Pila. So yun mga kachoy, ang ganda rin ng fishing spot pala dito. Yan may yung partil ng Pila. So yun may kinikin na si kuya. Saan kaya maganda kuya? Maganda sana ron, pag mabibidyoan mo. Ay sa may doon, bandara. So yun, dito pala mga kachoy, lang, surti-surtihan lang din. Tiyagaan lang daw. So doon daw sa may barangay Itan nga yung pupuntahan natin ngayon. Oh? Meron pa ba yan? Ha? Meron pang ulo na. Hindi, pulong Diablo kung tawagin. Nasa libro naman yan, ni Rizal ay. Saan po yung banda? No, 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 Sa may banda rin sa may dinaanan. Pulong Diablo. May punong Diablo pala dito mga choy. Sa may dinaanan natin. Marami kang manindig ang balay doon. Oh yun, nakakatakot pa. Meron palang pala dito. So talagang maraming kababalagan pala dito at hindi pa natin alam dito sa Binangunan. Treasure kay makita ka pa no. Yun, ito pa yung mga sinasabi minsan ni Talim PH na maraming dito. So yung mga dito, try na ko na lang dito siguro. Sama din si kuya. So mamaya kung gusto niyo kuya isama natin doon sa may barangay Ithan, sabay na natin tumotor. So try natin mga kachoy. Sit up tayo. Yung mga kachoy, kinikibit si kuya. Ay, ang laki! Ang laki mga kachoy! Nakachambot si kuya! Ang galing ni kuya! Ang galing! Ang laki mga kachoy! Walang kawalan, dalawa sumamit ay. Ay! Nakuha ko pati ng video kuya. Sa iyo ay. Ayan, okay. Try natin dito mga kachoy. Galing! Kasi nakakuha si kuya kang kachoy. Saglit lang mga kachoy, kakasit up lang natin. Ang laki pati. Tiyaga lang. Ang galing naman. Grabe. 6 fingers mo kuya. Mahigit. Mahigit. Halang-haling. Kunti na lang, palapla na. 7. Yes, galing. Mukhang maganda rito mga kachoy. May barangay Pilahan. Pilahan kuya no? Pila lang, pila-pila. Pila-pila pala. Okay pa kasi may salita pa ng Diyos ito. Habang namimit ka, makinig tayo salita ng Diyos. So yun mga kachoy, dito lang tayo ulit. Mukhang maganda rito mga kachoy. Mga kachoy, kinuha. Ayun. Ay, kanduli mga kachoy. Kala ko pla na ulit.
no, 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 no. Okay, okay. Okay na to. Iuwi natin to mga katoy. A few moments later. Wala bumitaw. Kinakagat sana. Nakalubog mo, matagal na nakalubog. Matagal na nakalubog mga katoy. Nakabitaw pa. Sayang. Hindi ba? Nilalawan mo na. Isa, tulog mo dito. Sayang mga katoy. Kinagat yun. Ayan, kinakagat. Ay! Nakawalo. Wala ang taga. Ay, Ang laki no kuya. No? Sayang. Ang laki. Nakita nyo mga katoy. May ano na. nabigla ka eh. Nabigla ako eh. Dapat pinalubog mo muna, pinalaro mo pa. Dapat pala. Kala ko, Pinabahan ako dun mga katoy. Ang laki. Sayang. Maliit kasi yung hook ko mga katoy. nawala ko sa laro. Natangay yun. Ay natangay pala isa mga katoy. Putol. Ano, manong? Nagyan ako. Ayun dalawa mga katoy ito eh. Oh. Sayang ang So- putang laki. Baka mas malak pa dito na ahuli. Oo nga eh. Di nakita na dun sa ano na videoan ko. May umano, umangat na yung kulay puti eh. Putol mga katoy oh. Yan. Nalagutan eh. Oo. Nilagot ang iyo. Mas malaki yun kaysa yung gikuya. Zero ano ito? So yun mga katoy, update tayo mga katoy, nakaisang kanduli lang ako dito sa spot natin na to. Sa may pretil ng pila-pila daw to. So lipat tayo mga katoy, mga 45 minutes siguro ako nag try dito mga katoy, nakaisang kanduli lang ako. Si kuya nakakuha, ang laki. So yun, bitin kami ni kuya sa kwentuhan. Lipat muna ako kuya sa ano, Oh, sige. sa may barangay Tan. Oh, no. Dito Doon. lang ang daan na, diretso. Ah, okay. Pupunta roon. Yan, sige po. Yun mga katoy, lipat tayo mga katoy. A few moments later. Yung mga katoy, kung bili tayo ng kain mga katoy, para kung may mahuli tayong ano na tilapia doon, magmumukbang tayo mga katoy, mag-iiyaw tayo roon. Yun mga katoy, stay dyan lang mga katoy, malapit na tayo doon kasi ano, barangay Ithan kay Ivan. A few moments later. Ito na yung mga katoy, barangay Ithan na ito mga katoy. Ang ganda ng fishing spot dito mga katoy. Nung unang pumunta natin dito, nakailang tilapia lang tayo. So sana makarami tayo rito. Andun si ano ha. Nakita nyo yung mga katoy, si ano, si Captain America ng barangay Itan. Ayan mga katoy, nasa lubong natin si Ivan. Doon natin ibigay yung pamingwit niya. Doon, tara, tara Van, sabakay ka na. A few moments later. Ang laki mga katoy. Grabe. Yan siguro, yan ba yung plak-plak? Maliit pa ito kasi. Ang laki mga ano na yan ha, mga 8 fingers. Yan si si Ivan mga katoy. Ang laki mga katoy oh. Oh, grabe. Meron palang ganitong tilapia rito. Ayun. May isda rin kayo boss? Hawakan mo lang tanga. Ayos ah. Ay, lagay pala kuya dito yung ano. Yan sa Ivan oh. Ban, ito na yung pamingwit mo Ban. Bigyan na kita. Dala ko na. Ito. Bago reel nito. Patayin kayo dyan, oy! Ah, di ba? Kaya mga katoy, bagong reel niya. Oh, ayos. Oh, Ban. Ayos yan. Makagamit mo to. Yan, oh. Tinupad natin yung sinabi ko nung nakaraan mga katoy. Mamaya biglang pakita ng ano, lang floater at saka yung accessories niyan. Yan Ban, makagamit mo yan. Nahihayin talaga si Ivan mga katoy. A few moments later. Yan o. Na-miss niyo ba yan mga katoy? Sino yan mga katoy? Si Ivan! Shoutout ka naman Ban! Sino yung shoutout mo? Papa mo? Ano pa papa mo? Kundo. Wow, shoutout kay papa ni Ivan, Kundo. Wow, ayos ah.
Parang pang big time yung ano ni papa mo ba na pangalan. Anong kondo ba yan? Robinson Kondo? No. Kondo Jefferson? Wow. Ayos, di mga kachoy. Yun mga kachoy, shoutout sa 300 subscriber natin. Maraming salamat sa inyo. Lalo lang na pala mga kachoy sa ano, sa Talimpiits family. Malaking tulong sa akin sa channel natin na umabot kagad ng 300. Salamat sa inyo mga kachoy. A few Shoutout sa inyo. moments later. Mga kachoy, nakakuha siya karpa. Ang laki. Yun oh. Wow. Ayos. Ayun oh. Maganda fishing spot natin dito mga kachoy. Ban, dyan na lang muna tayo. Ban, dandan lang tayo. Wag mo lang, Ban. Dandan na lang, Ban, para di lalabas. Ay ano, taalis yung tilapia. Yan. Yan. Yun. Wag mo na masyado, Ban. Luksuan tayo na kano dyan eh. Ng cobra pagka maingay tayo. May lumuluksong cobra ba dyan? Yan. Tali mo na, Ban. Ban, tali mo na. Yun mga kachoy, dito na kami ni Ivan no? Sa may spot. Yan. Yan ang fish ko na mga kachoy. Nasa ano kami? Nasa puno-puno lang, sa ilalim ng puno. Yan. Sana makarami dito mga kachoy. Pagka wala, pwede naman lumipat. Pwede naman lumaro. Huwag daw tayo. Huwag daw tayo. Yun yung bang. Stay tuned lang mga kachoy. Update lang mga kachoy. Thank you sa inyo mga kachoy pagsama. Di ba dyan ka nakahuli nung nakaraan tan? Ban? Dyan. Dyan ka nakahuli ng isa nung dati. A few moments later. Ayun. Yun mga kachoy. Ano yan? Tan, ano yung matan? Ban, sumabit. Oo, dali. Allah, ay. Oh. Yes. Allah. Ban, ano mo, Ban? Allah. Ito mga choice. Yes. Lilipat kami ni Ivan doon sa may pulo na yun. Yun, sa may pulo na yun mga choice. Yun. Lipat mga choy. Yun, dito na kayo mga choy sa spot mga choy. Lipat na naman kami dito. Yun, si Ivan. Yun sana mga choy, kaso malayo. Baka magalaw pa naman si Ivan. Baka maya itaob kami. No. Ang ganda tong area mga choy, di lang ano. Siguro kung magtsatsaga lang. Gusto kasi ni Ivan laging lipat. Yun, sana makarami kami rito. Mukhang matatagal na kami rito. A few moments later. Ala. Ay. Ala. Wala, nakakuha sa Iwan mga choy. Ang galing mo, Ban. Wow, wala ka yan, chow. Yes. Ala, anin natin to. Baka mamay makawala pa. Ang laki mga choy. Ala. Yung mga katoy oh. Tig-isa na kami ni Ivan mga katoy. Ulo. Nagayari. Kina. Ay, ito. Ulo. Nakachamba na ka na naman, Ban. Yeah. Ulo, ang laki, Ban. Grabe, ang laki oh. Yes, ayos. Ang galing mo, Ban. Galing. Yun mga choy, lipat na kami. Ang galing ni Ivan. Nakadalawang ano na, huli. Isang ito na natural. Tapos isang tilapia. So ako mga choy, zero pa. lipat na mga choy. Medyo ano na, alas 9 na, mainit na. Lipat kami doon ulit mga choy sa unang pisto.
Yun mga kachoy. Good. Yun mga kachoy, lipat na kami. Ang galing ni Ivan. Nakadalawang ano na, huli. Isang ito na natural, tapos isang tilapia. lipat na mga kachoy. Medyo ano na, alas 9 na, mainit na. Lipat kami doon ulit mga kachoy sa unang pisto. Yun mga kachoy. Good. Dito na kami mga kachoy sa may pretel ng harapan nila, bahay nila Ivan. Yun, daming bibi nila oh. Saan na yung, ay hindi ba sa inyo to ban? Saan na yung iba ban? Madami kanina, saan na? Ayun. Mga bibi mga kachoy, ang dami. Wow. Try pa natin mga kachoy dito, ang ganda ng ano rin pretel oh. May spot din. Tumakit yung ano. Nari. Kadalawang ito at isang tilapia. Prito mo na tayo sa'yo. Iprito mo na yun. Bibigyan natin si Ivan mga kachoy ng mga ano, accessories. Malalaki ba ban gusto mo? Or tama lang? Kahit ano? Yung mga kachoy, ang ganda ng daan nila dito. Ang presko, kahit tanghaling tapat. Uwi na tayo mga kachoy. Padaan boss. Thank you. Thank you. Ganda ng ano dito mga kachoy, yung lamig oh. Bundok kasi. Sige mga kachoy, salamat mga kachoy sa pagsama ulit. Sabihin natin baka madulas tayo, basa.